yung bahagi ng kwento na to galing sa dulo ng libro. Yung tao tungkol ang kwento na to, nagpaalam ako kagabi at kanina kung papayag siyang iulit ko yung kwento. Matagal kasi bago ko napadala yung libro kasi nasa Amerika ako noon, gusto ko nakapirma. So pinadala ko yung libro at isang araw nag-text siya sa akin, Mampat, ngayon ko lang kayo nakilala pero natapos ko yung libro. Salamat raw. Nung sinulat ko kasi yung libro, takot na takot ako eh. Takot ako may mangyari sa inyo. Takot ako mali yung isulat ko. Takot ako na hindi maganda yung paglathala. Pero takot rin ako na hindi nyo magustuhan yung pagkakwento. Kasi inyong yun mahalaga sa akin. Kasi kwento nyo eh. Ako lang naman yung daan. So, isang kwento mula sa libro. Salin to ni Mikael Delara de ko mula sa Some People Need Killing. Walang dugo sa eksena. Iniwan ang bangkay sa pinakamataas na bahagi ng tulay sa lilim ng sementado nitong bakod. Malaking tao siya. Malalaki ang paa. Walang sapatos. May suot na pulang shorts na pambasketball, putit asul na sando, Naglalaro ang mga ilaw ng truck sa plastic na tape na nakabalot sa ulo niya ng parang helmet. May nagsulat sa kartong iniwan sa tabi niya. Drug pusher. Huwag tularan. Nagsisipagkislapan ang mga kamera. Tumatahol sa radyo ang isang reporter. Dumadagong-dong ang mga ten-wheeler palagpas sa mga nagtipong osisero. Inihaga inihiga ang bangkay na pahalang nakahanay sa pader, diretsyo ang bisig, magkadikit ang mga binti. Nakahuluhod ako sa labas ng crime scene. Nang marinig ko ang hiyaw, walang salita, matinis. Una kong nakita ang mukha niya, maputla mula sa malayo. Tinatakbo niya ang baba ng tulay hanggang halos sumubsob sa kalsada katabi ko. Nagmamakaawa siya sa mga pulis. Pwede ba lumapit? iyak niya. Bakit hindi pwede lumapit? Ang pangalan niya ay Ivy. Asawa siya ng namatay ni Rene. Kahit balutang buka, kilala siya ni Ivy. "Sinong babae?" sabi niya. "Ang di makikilala ang paan ng asawa niya." Sinubuk gupite ng investigator ang maskara ng packing tape. Nasira ang gunting. Naglabas siya ng cutter. Hiniwa ang tape mula sa dulo ng tenga, binagtas ang landas ng panga, baba, pisngi hanggang sa kabilang tenga. Nakalundo ang muka sa ilalim ng maskara. Pawisan. May manipis na linya sa leeg nito. Labing siyam na ulit sinaksak si Rene Desierto itinala ang sanhi ng pagkamatay sa autopsy bilang asphyxiation by ligature. Ginarote siya. Execution, hindi lang pagkamatay. Marami nang nangyari mula nang namatay si Rene. Nawala ng trabaho si Ivy. Dalawang beses niyang sinubukan maglaslas ng pulso. Paminsan-minsan, binabalot niya ng packing tape ang sariling ulo katulad ng nangyari sa kanyang asawa. Gusto raw niya marandaman ang dinanas ni Rene. May mga araw na sinisisi niya ang sarili niya sa pagkamatay ng asawa niya. Marami siyang dahilan. Kung naging mas mabilis sana ang pagtakbo niya paakyat ng tulay, baka na CPR pa niya bago pumanaw. Kung hindi niya siya nag-file ng missing persons report, baka pinakawalan siya ng mga pumatay galing sa anak niya yung huling dahilan. Yung bata nilang anak. Minsan, sa isang alitan, sinabihan ni Ivy si Renee, mamatay ka na sana. Naalala to ng bata. Kasalanan mo, sabi ng bata sa kanya, gusto mo kasi mamatay si daddy. Nagsusulat ako ng libro, sabi ko kay Ivy. Ikwento mo love story namin, sabi niya sa akin. Binibisita ko si Ivy kada ilang buwan. May dala akong karton ng Chicken Joy para sa anak niya, minsan donut. Naglalapag siya ng ashtray sa plastic na mantel. Tinutulak ko yung kaha ng sigarilyo kasama ng aking recorder. Nagsisindi kami. Tapos, pipindutin ko yung recorder at sinasabi ko sa kanya, on the record na tayo. Maraming salamat. At isang palakpakan sana kay Ivy Desierto. Na isa sa pinakamabait at pinakamalakas na loob na babae na nakilala ko. Maraming salamat sa lahat. At uh, pasensya po, ngayon lang ako nagkuwento na andito yung mga pinagkukwentohan ko. Uh, iba po kasi na ikwento yung storya ng bansa natin sa ibang tao. Pero ang importante ikwento to ko sa nangyari sa mga tao kung kanino nangyari para sa susunod na henerasyon para hindi mangyari ulit.